Mia. Okay, bye-bye. Okay. Salamat. Okay. Balik po niya. Wala, pwede magtawag mo lang naara sa kisilingan ba? Mag-vlog daw tayo. Mo lagi. Para makita sa pisto na itong pinubriyan eh. Si Hermana Cusinera. Ang pinubri, basta bala ng pinubri, basta kay busog. Nauna. Nauna. Ako na, ay mga bisita taga Manila. Oh. Luoy tao, Nueva Sudan. Ma'am. Pwede na yan, bahay. Hello. Okay, thank you. Lamit na ganit na. Baboy makahebral, baboy din. Ano ito ba? Sudah rin. Ayun na din. Magkadil, magpalahi, magka. Lord, maraming daghang salamat po, Panginoon, sa grasya na gihatag mo sa kanamo tanan. Sana po ay tuloy-tuloy po ang grasya na papunta sa amin. At hindi po kami, huwag niyo po kami pababayaan. Lord, maraming salamat po. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Pa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang mapapatawad namin sa mga nagkakasala sa kami. At huwag niyo po kami pinintulot sa tukso at adya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Di bitaw makita. Ano mo kasi at ko ka? Ay, ite, makita siya. Ano? Tubang ko na ite. Ana. Okay. Tubang ay, day. Day. Dagan namang kumot, ay. Luya ng bisita. Nasa Hinan sila ga. May laing hotel dire Hinan naman. Ay, luya si. Ayos. Okay ra ka diha. Okay na. Ayos. Sige, Ito sila. tani, oy. Hayahay yun. Si Atilana, di katapad ni mo kay di man to mo kasaka. Luya. Hello. Luya sa ang mga Tulog namin. bisita na yan daw si Lauting. Lauting. Ikaw, lauting man eh. Si Lauting. Atik-atik. Ati baka tuwag baganin taon. Makatog lagi na may di. Okay. Aris Dilia, si Alexandra o si Jocelyn. Ano naman eh. Palabay sa gabi eh. Pasensya sa mo ha. Saom na itong panimalay nga yung nani naman. Silang basta kay maka higda-higda lang ko. Palabay sa gabi eh no. Kagabihion. Wala ba maanad ni si Hermana o yung nani nga balay kay dako ang balay ni sa Manila ba. Di ba? Tinuolo. Kay diri ang tanang uban sa ubos. Dili sila ni kay murag medyo way hangin mulusot. Gusto sila atong open air sa taas no. Pero na may electric fan ani pero gusto lang sila dito. Okay lang. Kung anak na dili kana electric fan. Kining hagdan na mao ni padung sa taas no. Din ang mga tigols yung mga idaran sa taas kita nyo muna si Juan padung ni sa sala naniya sa amo ang sa may tawagan ni guwa kuno na Dili paita yan na po Juan kaberage mau
Ay, may buntag. Buntag. May buntag. Mga tagputo. Balanghoy. Nainit ang ilaw mo, ah. Bugnaw. Bisag bugnaw. Di, bugnaw ilaw. Oh. Mainit ko. Steam. Steam. Na-steam. Sa pahaman sa ninja na logo. Ha? Logo. Ano reaction ko din? Una tayo lugo ito. Anak ko na ilang bay sa munisipyo. Dito na nakuha. Yung Ano parang resipyo? Ano, ito ano? Oh, na bitaw ka ng dayo muna basta dayo. Tulo na ka Hindi buko. Ano din Tulong ko ka. Ah. Magama, brad nga daan yun. Nay, saan ko nakuha? Saan mo nakuha? Salamat ko. Salamat po, Gangguan. Paibaw. Dili, anay bugas ko na din. Ah. Okay, okay na. Dapat dugangan nato nagsabaw. Asa? Kani oh, Gangi. dugangan ko. Ingon to si Puan nga. Sarap. Ha? Sarap rin? Pero mas bet ko. Ha? Sarap, sarap. Sarap. Sasakto sa timpla. Hmm. Lingkod na. Yan, hawak lang. Halin, kain na. Ay, taon na. Kain na, lato, Lami ka, Jo. lukot, Nami, yan. na pansit pod, Umay. may pula. Oh, di mo bisita taga Manila. Di ako taga Corillia. Usa ni waan ni si taga Manila gyapon. Una mag-uli. Kaya hindi pwedeng pumasok ang kahit na sino dito, lalo-lalo na. Kaya natin nila. Okay, gali karag lami. Tatapatin kita na. Critical ang kondisyon ng tatay. May mga internal organs na na-damage dahil sa pagkabakas. Himala na lang ang makakapagligtas. Bugbog din siya. Bayang ka pag pila eh. Ano tayo, ma? Dili. Ay, pwede din. Mula lang. Nga pagay katilaw. Karon paano makatilawan ni? Kaya? Sarap. Butan pag-atos na ngayon. Asukan. Gamay. Papunta ng sukar kay Atamis na. natural lang niya. Mm. Sarap. Gani, yiki usay go. Napora na kamay ra pan. Papunta ng kamay. Gatas Kawan ni na. kamay Wala. gatas. Gatas lang. Malapot. Tamis man. Malapot ng gatas na eh. Di, powder. Ay, powder. Nakikita ka ta sa YouTube, ma. Kaya Nga ko, kuan ko na mag-tubig ko na. Sarap rin. Papaya shake. Pure papaya. Ito din makikita ko. Ito din ang blender. wala silang blender. Pag may mangga nga nakandahulog sa puno, sayang kay di man ma-blender. Ibig ko lang ito.
Sabihin ko na. Tissue, blood tissue. Lukot. Sinilaw. Kay Kwan. Nilasay. Kapit haron. Isi? Si birthday milo itong Jis. Boy, nadama. Asa magwala kayo hole nila? Diha. Ato limot na. Ah. Aw. Mangalin? Mga tako ani pa. Ma'am ka pa si Bilen? Lain to. Minjaw to siya. Kuhar to siya nag... Lukot. Alam yung lukot? Yung lukot, oh. Mahal yung lukot eh. Mata service. Ring, ikaw bang hugas, Ring? Uy, Ring. Ring my bill. Ang nagmuling salita, Mayor, sa Sigodi. Yung takbo daw yun ng Mayor. Paano man siya? Bahatag harang kila? Kilo, sus, ginoo. Oy, baylo na sa tulog ka tuwe. Sa silin eh? Ay, ito siguro sa taas. Ah. Ito, plus 12 na. Sama to. Okay. Bye-bye. Bye! Bye-bye. Bye-bye. See you next. Balik-balik See you kami next dito. Kuan. Bakasyon. Bakasyon. Bakasyon Si po. Rep. Ano na? Andito nga ako. Pohon. Do, idingo ko. Bye-bye. Sige. Alis na me. Thank you. Salamat. Pagbisita. Uy, Balik po dito. pohon balik din. Yatin. Yes. Bye-bye. God bless. Ay, karoon di ka po. Balik ka. Sigma, ulanan mo. Bigla Bye. Payong ma. ba? Sige na. Coverage. Kuha ni kay. Pakita natin pili na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat.
ako dili oy. Isot toy mo tong. Del.